Bumili kami ng wallet. Everything ready. Say hi to my vlog. Kami sa LV. Auntie, dito ka. Ayan. Say hi to my YouTube. Hi. Say hi, Sky. Wow. Parang si Christoph sabi niya, welcome to my YouTube channel. Ganun siya eh. Oh! Mandiyan ang harap ko niya. Ano ako din bet kasi nakikipagi din. Yay! Bumili kami. Akala nila di kami bibili. Let's go. Igamit ka. Okay, let's go na. Punta naman kami sa Marc Jacobs. Yan. Papunta naman kami sa may Marc Jacobs. Yan. Bibili ng camera bag. Camera bag talaga eh. Camera kasi yung tawag dun. Camera bag. Oo. Nag-YouTube siya. YouTube. Okay, unboxing time. This is a Christmas gift for myself. It's a Louis Vuitton. My last purchase was here. So, this was purchased here in Spain. So, yung first and second purchase ko was in Singapore. Mas mahal pala doon. So, mas mahal doon ng mga 200 to 300 euros compared dito sa Europe. So, here's the receipt. Yan. And then, taran! So, yun. May ribbon pa siya, which is ginawa ng salesman from LV na sinabi niya na gawin niyang parang regalo. So yan, ginawa nga niyang parang regalo. So let's do the unboxing. So ito, yung hinanap ko talaga is a small wallet or card holder para pwede mo siyang dalhin every time pag pupunta ka lang ng groceries, which is hindi mo na kailangan ng malaking wallet and kailangan mo lang ng magdala ng like your identity card and then your
credit card or debit card, ganun, or yung basta yung mga necessities like konting cash lang, ganun. So, and then, kaya ako, kumuha ng maliit na card holder. Actually, hindi ito yung hinahanap ko kasi may gusto talaga akong card holder dapat na which is dapat is ito siya dapat, kaso nga lang sold out na daw siya and hindi pa ulam ulit kung kailan magkakaroon ng ganito. So yun, kung ano lang available last night, so yun na lang na kinuha ko. So yan, it's unboxing time. Charan! So yan, so ito siya. Which is okay, so ganito siya. So parang maliit din siya na wallet, which is pwede mo siyang lagyan ng madaming cards, and then pwede rin coins kasi zipper. Ito is katulad lang siya ng wallet ko, so para same lang siya wallet, which is this one. So isa siya, para siyang maliit lang na ganyan. So para same lang din siya. Yun. So yeah, I love it and gagamitin ko na siya mamaya. And then the next one is kasi wala ako nung pumunta ako ng Malta, ang dala ko lang talaga ng luggage, which is yun lang yung allowed sa pagpasok ko, is about 24 kilos lang, plus the hand carry luggage. So wala talagang dalang ibang bag kasi ito yung speedy ko and then luggage na malaki. So yun, kailangan ko ang gusto ko sana na po is yung hindi kami kagabi, wala na stock, and then yung kailangan lang na ibenta nila is yung naka-display, ayoko naman. So yun, kumuha na lang ako dito sa Coach. Yan. So yun, unboxing ulit.
2020. Thank you. Don't forget to subscribe and hit that like and hit that bell for notifications. Don't forget. And hit that if you like this video, just hit the thumbs up button. Thumbs up button. I am thumbs up. Okay.